Panalo. Panalo si Vice. Na baka matalo, syempre, baka mapahiya. Lucky siya. Sabi nga niya, Asian, Asian, hindi ba? Eh mukhang natalo ng Unkabogable ang Powerful. Daming uh, mukhang umalma. Such that, nagtanggala ng app. Uh, alam nyo na, Shopee, yung mga tatangkilikin nyo. Pinagmamalaki na endorsers ng mga Filipino. Hindi yung mukhang pabagsak yung karir parang mas gusto to sa kaysa sa papay sa Miss Chicha is waking up ABS-CBN somehow has maintained that stature Tinanong ko sa kanya, may multo ba rito? Oy mga kuya kuy, this is Kuya Mike Ang kuya nyo sa Amerika and this is for the kuya kuy list Alright, so mukhang masayang masaya ang ating meme Ang kabogabol uh, vice ganda And uh because after all that dagok na for the past few weeks uh, probably even a, more than a month now eh panalo panalo si Vice and her show everybody sing this is from the content age awards so, so Congratulations kay Meme. Eh, kanina, eh, nagpa-live siya without necessarily even knowing ko anong mangyayari sa live show niya. Akala niya isang mukbang lang. Turns out, eh, nalaman niya yung resulta uh, from uh, Cory Vedanes. And, uh, man, over the moon, ang ating uh, Miss Vice Ganda, nandun rin si Ayon. They were even thinking of supposedly going to Thailand just in case manalo sila. Pero natakot si Vice na baka matalo, syempre, baka mapahiya. I wish pumunta na lang si Vice, win or lose. Pero yun nga, pangit naman talaga. Lalo na ngayon na uh, para bang ang daming mga negative na mga pangyayari sa kanya, eh, umiwas-iwas siya sa mga ganong heartbreaks. Pero, well, panalo. Hindi mo talaga maihinto at uh, talagang lucky siya. <coughs> Even supposedly Ghost Month, itong August, August 15 yata, till September. Isang saludo, uh, Miss Vice. As usual, uh, sabi mo nga, blessings do come in so many forms. After na may mga, mga bashers, may mga negative na mga sitwasyon. And I think this is uh, on the heel, pagkapanalo niya sa Asia, as best host also from that show everybody sing pero this is different this this is the Asian Academy Creative Award Best Entertainment Host no 2021 sabi nga niya Asian Asian hindi ba you cannot put Meme Vice down. Ang daming nangyayari sa kay Meme Vice, no? Talagang maswerte siya. Parang everything is with her. So, that is uh, well and good. Also, speaking of Unkabogable, eh mukhang natalo ng unkabogable ang powerful. Uh, well, we're talking about Miss um, Toni Gonzaga, na dating endorser uh, ng Shopee. At uh, to be honest, when she was chosen as brand ambassador of uh, Shopee, and that was like last year perhaps, parang September din, no? Uh, Toni Gonzaga, and daming uh, mukhang umalma. Such that, nagtanggala ng app sa Shopee. Mukhang hindi nagustuhan ng mga tao ang pagiging uh, negative ni Ms. Tony Gonzaga and because, of course eh dahil yung mga values niya eh mukhang kakaiba sa mga bumibili ng Shopee items So, because of her Political beliefs at yung kanyang, and I will have to say, yung negative reactions na kung saan eh, malicious sa si ABS-CBN and talagang uh, kumapit siya sa isang mukhang hindi nagustuhan na politics niya, political brand na hindi naman kinatuwaan ng mga tao, na lalo na na may purchasing power. So... And biglang bagsak ang Shopee you cannot uh, deny that uh, Shopee talagang bumagsak kayo and everyone went to its competing brand Lazada kung saan si Miss Anne Curtis naman ang brand ambassador although with uh, Shopee naman nagsponsor sila na may insertion sila sa showtime na kung saan uh, si Teddy and Jugs and then Miss Kim Chu ay naka-orange pa if only to promote uh, the brand Shopee. Pero this is so huge. This is so big for Shopee to make that decision and to make that right decision to get Meme Vice, ang kabogabol Vice Ganda, as its brand ambassador. Talagang, all of a sudden, kung titignan mo sa Twitter, which is now X, eh, and even Facebook, ang dami na bumabalik sa Shopee and installing back yung uh, app na yon ng Shopee. This is going to be huge for Shopee. So alam nyo na actually na yung dapat nyong kunin eh kung saan yung mga tao na sumusubaybay sa celebrity endorser na yon ay may purchasing power. And that includes Vice Ganda Yung nakakabili ng kanyang mga concerts Nakakabili uh, ng mga tickets, ng mga movies niya Ergo, kung kinuha niyo si Vice Ganda I'm sure marami ang bibili through Shopee And this is going to be big and huge Particularly, it's, this is going to be a run-up towards Christmas time After all, next week, September 1st na, no? At Bermans na Mamaya, ang na si Jose Marichan, ako uh, kumakatok-katok at, uh, at, kakanta na. Also, a brand ambassador of Shopee. Is he still one? Jose Marichan, Shopee. Make sure that Jose Marichan is part of Shopee. Hopefully, kunin niyo ulit si Jose Marichan as Christmas ambassador. Uh, alam niyo na Shopee yung mga tatangkilikin niyo. Yung pinagmamalaki na endorsers ng mga Filipino. Hindi yung mukhang pabagsak yung karir. Hindi yung mukhang whose career eh, parang nire-reject na actually. This is well and huge for Shopee. Again, congratulations, Miss uh, Vice Ganda. You get that glory again uh, for yourself. Iba ka rin, Miss Vice. Alright, so this is going to be a uh, short and sweet. Eh, after all, we've we've been talking about brands. Ito again, si Kuya Mike of the Kuya Koy List is a brands branding and shopping channel for the global Filipino. And uh, please subscribe to my channel, uh, the Kuya Koy List, and click on that notification bell. Pakilala nyo po ko oh, sa mga kaibigan, kamag-anak ninyo here in the United States and back home in the Philippines and of course all around the world. And of course, check on my website, thekuyakoylist.com. Again, ito si Kuya Mike, ang malamang nakaisa-isa at kauna-unahang affiliate marketer na Filipino-American for online stores here in the United States. At ang kuya nyo sa Amerika, this is for the Kuya Akulis.